So hello guys, topic natin ngayon ay tungkol sa mga speedometer sensor or speed sensor. So ito kasi mga electronic na speed sensor na siya, itong speed sensor natin guys pang Isuzu na Trooper tsaka mga pang Bighorn, ganito yung nakakabit sa kanya. So turuan ko lang kayo guys kung paano mag-testing nitong speed sensor. Kung iniisip nyong halimbawa yung speed sensor ninyo sira or may defect, so ito yung perfect time para matesting natin siya. So bago yan guys, pakita ko sa inyo yung mga equipment na kailangan natin tsaka mga instrument na kailangan natin, kasi syempre itong speed sensor natin nagbibigay siya ng signal so kailangan ma-check natin yung voltahe niya kung tama kung nagbibigay siya ng tamang signal para umandar yung speedometer gauge natin tsaka dun sa computer box, kasi nagbibigay siya ng signal dun, nagbibigay siya ng speed para dun. So ito guys, number 1 kailangan natin syempre meron tayong battery so ito meron tayong battery guys so pakita ko lang yan, meron tayong battery rito malaki, so 12 volts yan maroon. Then, pangalawa kailangan natin guys, meron tayong voltmeter. Dapat may voltmeter tayo. Kasi ano to dito natin masukat yung voltahe niya kung tama yung binibigay niya ang voltahe. Then, tapos nun, kailangan din natin ng mga connecting wires na may terminal na sa dulo para hindi mahirap gamitin yan, mga terminal wires. So make sure yung mga terminal wires natin kasya dito sa pin, dapat kasya sila dyan then syempre kailangan may tape sa dulo, insulated, para maiwasan sila na magdikit-dikit. So pagtapos nun guys, syempre kailangan pa natin ng extra wires, so adds on yan para sa mga kakailanganin natin. Bale 4 pieces na wire yung kailangan natin. 3 ron yung may mga terminal. Then isa pang kailangan natin na importante, kailangan natin ng resistor yung resistor natin dapat 1K yung value, so ito yan. Lalagay natin dito sa signal na terminal natin tumamaya para mabigyan tayo ng accurate na reading para dito sa voltmeter natin So tara guys, simula na tayo para hindi tayo mahirapan. So una, i-unroll na natin tong voltmeter natin para ready nang magamit. So maliit lang na part ng kailangan na nandiyan. Then pangalawa, kailangan natin ng tap na natin tong sa pin natin dito sa pangatlo Ito yung positive niya, yung VCC niya. So directly tap ko na yan sa positive ng battery. So yan, nakatap na siya dyan. Then yung sumunod na pin niya or yung terminal niya, ito yung negative ng battery, yung nasa gitna, yan yung negative. So yan, mamaya ko na itatap itong negative natin. Yung pangatlo guys, yun yung pin number para sa signal. So nag-generate siya ng signal para dun sa speedometer natin. So kailangan natin tong wire, connect na natin dyan. Bale yan guys, pag nakatap na siya, tandaan natin ito positive, negative, tapos ito signal So positive, negative, ito signal. So ang magiging function ng resistor natin, lagay natin siya rito sa may directly sa speedometer signal natin. Then pagkatapos nyan, yung extra na wire na tinutukoy ko kanina, ito guys, yung kulay orange, tatap natin dun sa kabilang side ng resistor So pag tinap natin yan ng ganyan guys, check nyo. Katap na ng ganyan, no? Ito yung galing sa signal, no? Tapos ito yung resistor. Ito yung nasa resistor natin. Tatap rin natin to sa itong kulay orange na wire na to, sa positive. So, tap ko na. So, dahil nakatap na siya dyan, guys, no? Ito naman yung sa voltmeter natin. Yung sa voltmeter natin, yung positive, lagay natin dito sa signal. Signal na terminal, no? Sa color yellow. Then, itong color black or yung negative, sasama natin na itatap dito sa negative ng speedometer. Ito siya. No? So, ayan, naka-tap na siya, no? So, lagay na lang natin to sa battery ngayon para matesting. So, ayan guys, check nyo yung voltmeter natin na pag iniikot natin tong speedometer natin, dapat meron tayong fluctuation na 0 to 12 volts. So, check na natin guys kung meron na. Iikot ko na siya. So, 12 volts, 0 ulit, 12 volts, 0 ulit, 12 volts, 0 ulit, 12 volts. So, yan guys na, kung ganun yung pinapakita niyang signal, masasabi natin itong speedometer natin is maayos pa, okay pa siya. Then, pakita ko lang sa inyo guys na yung wiring natin, kung paano natin ginawa na. So, ito yung battery natin na ito yung positive natin na nakatap dyan sa pin number 1 na. Then yung negative natin, yung pangalawa ito nakatap dyan sa negative na. Then pangatlo, yung terminal natin, itong color yellow na. Nakakonect siya dyan sa resistor natin dito sa kabilang side niya. Then yung kabilang side nito, yung kulay orange na wire na may puti, ay dumiretso rito sa positive ng battery. Then yung positive ng voltmeter natin nakalagay dito sa signal nitong speedometer na, sa signal light niya sa pin number 1. Then yung negative nito ay nakatap rin sa negative side ng battery. So, ganun nga, mapapansin nyo guys, every time na iniikot nyo itong speedometer natin, sensor, every time na ikot nyo yan, so bumabagsak yung kuryente at saka umaangat ulit, no? So, indication na nagbibigay siya ng signal. So, yun guys, ayos na. Sana nakatulong sa inyo itong video natin ngayon.